Tangina si May. Umawak sa dibdib ang puta. Saka alam mo lumabas sa bibil ng puta. Umawak sa dibdib ang puta. Tanginang yan, ano ba yun? Mahal. Sabay pa sila dun. Sabay pa. Tangina. Kailan mo yung dito? Pinag-uusapan si Lucy kaya tapos bigla kang puta. Bigla kang pa. Ang sakit gago. Ang sakit na mga. Ito ang bilbil ko. Tangina, ang sakit na gago. Sakit na ulo ko. Tangina. Puta, ang sakit sa panga. Bahay. Ano yan, the script? Oo. Putang ina. Puta. Hindi ka nagulat. Tangina, may 5 minuto yata tayo tumawa. Tingnan natin. 8 minutes. 8 minutes na yun? Hindi ko alam.